kaibigan, so welcome po sa aking channel. So ngayong araw na ito ay gagawa po ako ng easy banana bread. So ito yung mga ingredients natin. So isa at 1 3/4 cups of flour. Ano lang pala to siya, plain flour. Tapos may dalawang itlog tayo kung hindi nyo makikita. Ito, dalawang itlog. Tapos, kailangan din natin ng white sugar na isang cup lang, or you can, if you want it a little bit sweet, you can do 1.5 cup. Tsaka may vanilla essence tayo, 1 to 2 teaspoons. I-add natin. Tapos, 1 teaspoon na baking soda. Tapos, kailangan natin ng 1/4 cup of milk. And kailangan din natin ng 1/2 cup of vegetable oil. If wala kayong vegetable oil, you can substitute it to canola oil. And syempre, ang pinaka-importante is 3 peraso or 3 ripes banana. So, ang aking banana is very ripe na. So, pwede na siya na nating i-mash ito. So, kukuha lang tayo ng lalagyan. So, we'll just peel it. So, mas ripe, mas maganda po. Kasi mas malasa yung yung banana bread natin. So, ang gagamitin nating pang mash nito is kukuha lang tayo ng fork. So, imamash na po natin yung ating banana. So, I have my fork here. So, sana kita nyo. So, ganun lang natin. So, ito na po yung consistency ng ating ripe bananas na minash natin. So, ngayon, pagsasamahin na natin yung oil, eggs, sugar, milk, vanilla, and mashed banana. So, ilalagyan na natin sa dito. Sa isang malaking bowl. Milk. Itong 1/4 cup of milk. Tapos, eggs. Itong oil. At saka sugar. And 1 teaspoon of vanilla. Kinagamit ko vanilla essence. You can also use vanilla extract. So 1 teaspoon. So gagamitin ko 1.5. Tapos halo mo lang natin siya bago natin i-add yung flour. Tapos, paunti-unti nating ilagay yung plain flour. Para hindi yung may lumps.
natin, idadagdag ko na yung ating 1 teaspoon of baking soda. So, mix nyo lang siya hanggang sa mag-well combine na. So, medyo malapot na siya ngayon. So, ito na yung consistency niya. Alright. Tapos, after we mixed it all, ito yung lalagyan natin ng banana bread. This is the baking mold or tray para sa ating banana bread. So, kukuha lang ako ng oil spray. So, ito na yung ating oil spray. So, ayan, canola lang yung ginagamit ko. Tapos, i-spray natin. Para hindi dumikit yung banana bread. Tapos, lalagyan na natin yung mixture. So, ito na yung mixture natin. So, gagamit lang ako nito. Para hindi matapon. So, ito na po yung mixture natin na nasa molda. So, maglalagay ako ng kunting choke bits, pero optional lang to siya. So, lalagay ko siya sa, let's put it on top. So, kung wala kayong choke bits, pwede ding you can put walnuts. So, kaganan ko lang siya. So, alright, so this is the last part. Lagyan natin yung choke bits. So, ayan na, and ready to go in the oven. So, we'll put this in the oven for an hour and 20 minutes in 325 degrees Fahrenheit or 180 degrees Celsius. So, that's it. I'll come back to you later. So, friends, ito na po yung ating moist banana bread na ginawa natin kanina, and it's already to be served. So, nag-slice lang ako ng isa to try it out, and it's very moist po. So, hindi ko tinapos yung yung pagluto niya ng 1 hour and 20 minutes. Kasi halfway through is naluto niya siya, like for example 40 minutes I think it was. So dapat i-check nyo po in like after 20 to 30 minutes na nasa oven siya. So pakihinaan din po yung oven nyo. So if you heat it up to 180, so you can turn it down to 180 para hindi po masunog yung banana bread nyo. So eto na siya, it's very soft and moist. And it's very tasty. Masarap siya. Saka nagustuhan din yun ng anak ko. Saka gusto niya yung may chocolate choke bits. So maganda po itong pang merienda sa hapon na may kasamang kape o kaya pang almusal sa umaga. So i-try nyo po. So it's very affordable yung mga ingredients natin. Salamat sa panonood, and see you again next time. Bye for now.